Eh, siya ay masampahan ng dereliction of duty na kaso. So, who will file that case against this barangay chairman? Dating delivery boy ng mag-asawang Jerry at Franz Ruiz na amo ni LB Vergara tumistigo tungkol sa pagmamalupit sa kanya sa preliminary investigation. Sinabi ng testigo na nakita o niyang nagsuka ng dugo si Vergara dati na rin daw nakatanggap. Nang masasakit na salita ang testigo ayon sa Philippine Legal Justice Center. Inaasahang maghahain pa lang ng counter affidavit ang mag-asawa. Tanong ni Sen. Tulfo, pwede ba kayong mag-file din ang kaso? At Attorney Kaliba, ikaw na lang po kasi nakatingin siya sa'yo. Doon po sa base sa kanya mga pinagsasabi, yung mga hindi niya ginawa na dapat ginawa niya bilang isang barangay chairman, would that surface para eh, siya ay masampahan ng dereliction of duty na kaso. Uh as a, as a lawyer uh, Mr. Chair, uh I think that could that could also be a ground. Uh, okay. Pero tinitingnan po namin kasi is the human rights violation but as to the question uh that might be a possible ground uh, Mr. Chair. So, who will file that case against this barangay chairman in uh, dereliction of duty? Uh kami po kasi ang mandato namin is main mandate is to investigate po. Uh, investigate. That can that can also be part of the recommendations after the investigation. Okay. Investigation. So you will recommend that after investigation doon sa lawyer na provide uh, para kay Ma'am Eva. Pagtulungan niyo po, investigahan ko. We will coordinate with the lawyer of Nanay LV po. Okay. Yung uh, abogado si Atwani Gimbol, uh, kayo po ang uh, For the record, your honor, the barangay Ka chairman was also charged in the serious illegal detention I filed before the office of the city prosecutor. Of ah, meron na. Because uh, I honestly believe, to be honest, is he acted he acted in conspiracy and collusion, because according to lB he called Mr. Wiss. Did, did she hear it? Did Did she did uh, aling LV hear it? Yes. Na uh, tumawag uh, rekay, si uh, uh, Secretary Kay Ruiz. Positively so, I, I, stated in her uh, sinumpang salaysay, the barangay chairman after he asked help from him uh, called So ibig sabihin hindi niya pinakawalan kaya serious illegal detention. Uh, Hinold niya. Yeah, I I believe that she should be charged also for as uh, acted in conspiracy and collusion with the Ruiz for serious illegal detention tapos trafficking and everything. It is up to the office of the the city prosecutor to assess and appreciate whether or not the barangay chairman will be charged. Okay, Sandra po ma Ma'am ma LB, nung nandoon ka pinigilan ka niya na para makaalis at uh, para hintayin na dumating yung yung amo. Hindi po, inintay lang po ng um, kapitan yung amo ko. Kinawagan niya po, Sabi po niya oh. Sir Jerry, nandito yung sambahay mo, yung katulong mo. Pero, pero, Tapos sabi po nung kapitan na inong amo kong lalaki, kausap yan, sabi ng amo ko, wag kayong maniwala dyan sa katulong ko, nagsisinungaling. Pero, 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 ka ba niya? Hin ba? kanya ba? hindi ka pinalabas, ayaw ka niya pakawalan. niyo po, ni, kap ni kapitan. Binigay na po sa, sa amo ko. Pero hindi ko po pagdating ng amo ko pinasundo niya. Yeah, Pero ibig po sabihin kasi papairalan daw ng serious peace. kasi Mr. Attorney Gambol, I'm not a lawyer, you're a lawyer kasi pag sinabing serious piece uh, ano illegal detention pinipigilan mo siya. Yeah. Kasi baka mababaliwala yung kasong sasampa mo sa kanya no, di no, uh, nakangisi to nanalo pa. Mr. Senator, uh, because there are several cases filed against the respondent. One with serious illegal detention? Ano naging serious illegal detention? Because uh, LB according to the statement of LB She was detained from twenty twenty-one after the ruiz hit ah. her up and bring to the Yeah. And no, in the house of Ruiz. And she was rescued only on June 28, 2023. Who was detained The Ruiz. The Ruiz. So in the Yes, but the uh, serious uh, that uh, But, so you cannot file serious illegal detention against him when in fact he's not involved doon sa pagdi-detain sa kanya kundi mga Ruiz. So mga Ruiz ang papaila ng serious illegal detention. Yes, but uh, if there is conspiracy, all the conspirators are equally guilty. Galing-galingan mo pag abogado sir, mukhang medyo... But, bak, bak, bak up, matalo tayo dito. But it is up to the you, prosecutor. You just said na you're gonna file serious physical injury. It is up to the prosecutor, uh, Mr. Chairman, uh, Mr. Mr. Senator, to appreciate whether or not Ah, so, ang ibig sabihin, baka nag-conspire? Ba yes, yes. Because okay. the mere fact that he called Mr. Ruiz that ah, para madala doon at pagdating doon, kinulong yes. at hindi siya makalabas, naging instrumento siya As doon sa pag-illegally detained, Kimam. Okay, so. As earlier mentioned, all all enforcers who know that a commission of crimes will be reported to Ay, the... Dahil mas maganda request. kung serious illegal detention kaysa dereliction of duty, mas mababaw ang kaso ata noon. Yun na lang, siguro, serious illegal detention para mabulok sa bilangguan to. Uh, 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 what is the status of the case? Uh, there, there will be a hearing tomorrow at, at 10 a.m. in Batangas City Prosecutor. Ah, in Batangas. I, I believe that there is... Kasama yung uh, mga amo niya? Yes, I believe that, there is, that the subpoena will the issue to the respondents. And uh, I, I honestly believe also that they, I don't know whether the uh, Ruiz will be arriving and submit counter affidavit. Okay. How, how many cases have you filed? Uh, the uh, serious illegal detention considering the fact that the LB was detained in 2021 at Mango. Okay. Hotel, uh, then he just, she was transferred to Batanga City and he stayed there at the house of the Ruiz for for 40 days because, according to LB, all right, all right. So What are the other cases? Trafficking, trafficking, why uh, trafficking? Uh, because she was trafficked in the house of LB. I, I don't, it's up to the prosecutor because the prosecutor will be the one who will assess. No, no not traffic. Then, They explain serious physical injuries mm. and violation of kasambahay law. That's the case uh, now pending before the Office of the City Prosecutor mm. of Batangas. So bakit po traffic? Ba bakit human trafficking? Bakit po human trafficking? Because he was he was exploited and trafficked in the house of Derwis. So, tinafik si Ma'am Eva, ni chairman, no, Derwis. No, Derwis. Ruiz. Derwis. Ruiz. Derwis. De At kasabot ulit si chairman. Uh, I hope so that because there are, I believe na tapos sabi 'yung bahala na si fiscal tungkol do. Yes, bahala they the, the the maybe you, you need it uh, you the need the assistance system. of good lawyers as well. Uh, hindi kita minamalita no, attorney no, Gambol. No you're good, you're no, good, you're no good. No problem. Pero siguro kailangan mo 'yung mga assistance sa mga iba pa mga lawyers sa CHR, Public Attorney's Office. But what the but, the serious illegal detention is filed there is no bail recommended. Very good. Because the penalty is reclusion kasi kasi parang shotgun case lang papayin mo, bahala si Piskal. Medyo delikado tayo. Kasi pa sa trafficking, sinabi mo human trafficking, eh, dahil tinapik niya. Na, no, no. Itong siya, mam-LB, mukhang... Uh, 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 Barangay chairman might not be held liable for trafficking. Is... Eh, Sabi mo, kasama sa mga kaso niya, uh, <laughs> hey, human trafficking. Because I earlier said, if there is conspiracy, all of the perpetrators are equally guilty. A, based on the statement of LB, The mere fact that the barangay chairman called Mr. Wish that he, she was there is only showed that uh, you, that there was communication between him and Mr. Wish. That's human was, trafficking. Yeah. So, so you were saying you will just leave it to the prosecutors yes, to they determine or to appreciate your, the pieces of evidence that you yes, presented. Yes. but the, the first uh, uh, crime that I filed is serious illegal detention with penalty of reclusion perpetua. Okay. And then unavailable. Uh, Just like what you mentioned earlier, Mr. Senator, that the earlier case of Bonita Baran, Bonita, he, he, the uh, perpetrator, the employer, were convicted of serious illegal detention. Serious illegal detention and se uh, grave physical injuries? Serious physical injuries? Yes, yes, yes. All Because right. the the, the, uh, the fiscal also can appreciate that cruelty as aggravating circumstances. Mm-hmm. Are you the only one who is handling the case of uh, the, Manang LV? The uh, the lawyer of Senator uh, Tulentino also entered okay. their appearance as counsel tomorrow. So you are the main uh, uh, lawyer, head yes. lawyer because yes, I was uh, we lived in the same we came from the same barangay, Barangay Simlong, Batanga City. That is the reason why uncle called, called me to help her. All right. Uh, Senator Tulfo. Uh, babalikan ko nito si, ano, si Miss Palabay, sa Palabay. Totoo ba, Chairman, gusto mo magtistigo laban kay uh, uh, Sergeant Palabay? Totoo ba? Wala po, sir. Dahil yun lang naman po. Sir. Hindi, kasi meron dito, oh, binigyan ako ng information na willing ka lang magtistigo against Sergeant Palabay para masibak na serbisyo. Hindi po. Hindi ko naman po alam yung kanilang Komunikasyon po bilang police po at saka po ni Jerry. Okay. Sabi kasi ng lawyer, tama? Si Attorney Gumbel. Your Honor, please, I, I have the knowledge of such fact, Your Honor. To Hello? be honest and candid. You have? I don't, I don't know that the Barangay Chairman will testify against the police officer. But I received information that the Barangay Chairman will testify against the Ruiz. If the information is correct. I don't know if it is correct okay. or not. Okay. Willing ka mag-testify against the Ruiz? Anong anong yung testimonyang ibibigay mo laban sa mga Ruiz? Ang dahil po doon po sa mga lumabas na mga katulong niya na ngayon lang po nagsusumbong, doon po lang namin nalaman na talagang ganoon po bakit ang ginagawa mga, niya. Bakit mga ano ibig sabihin ng mga, marami pa? Marami po kasi lumabas na mga Laging kasambahay niya na ganun po ang ginagawa niya talaga kay nanay LB. So ibig sabihin doon sa testimonya mo laban uh, sa mga Ruiz, ay itong mga ruas ay talagang nagmamaltrato ng mga kasambahay. Doon po, sa mga huling lumabas po ng mga... Huwag nang gano'n. Yes, no lang, di ba? Opo, opo. Okay. The... At meron ka mga ebidensya para magpapatunay. Siyempre, magtitistimonya ka, di ba? Magtitisigo ka. Dapat may mga ebidensya ka, lalo ka parang kay chairman ka at may mga blatter kayo. So gagamit mo yung mga blatter mo para patunay na talaga itong mga ruwis ay nagmamaltrato ng mga kasambahay, tama? Yun po, Mr. Senator, yun po mga lumabas na tao ngayon na handa po silang magpatunay na gano'n po ang ginagawa nila kay Atelby. Marami pa po kasi nagsasalita ngayon na ngayon lang po lumabas nung... So naniniwala ka na itong mga Ruiz ay talaga nagmamaltrato ng mga kasambahay. At si Ma'am LB ay matagal na minamaltrato nitong amo. So willing ka mag-testify dyan. Naniniwala, naniniwala na ako sir kasi nga po marami na pong nagsumbong ngayon sa amin na ganun po ang ginagawa nila. So marami na pero nung una hindi ka naniwala Nung si Ma'am LB lang nagsumbong hindi ka pa hangkat hanggat may dumating pa mga iba. Hindi naman sir, kasi nga po hindi ko naman po talaga totoong kilala si Nanay LB. Kasi po nga, ang alam ko po, siya po ay taong grasa na dumating po sa amin. Kaya po ang unang kong hakba nga po ay pinalilinis ko po. Alam mo, kaya na high blood siya ano sa iyo eh, si Senator uh, Padilla. Okay, babaka pang ko yung tanong niya. Di ba, pagpupunta sa barangay, yung mga tao, binibigyan ng pagkakataon na... usapin at alamin yung sa uh, sasabihin ng both sides. So pumunta doon si Ma'am LB, nagreklamo, sabi mo hindi, nagtahimik lang. Pumunta doon yung amo para sunduin siya. Okay, hindi mo ba kinuha statement yung dalawa at sabi nga ni Senator Tolentino para i-blatter yung kung anong pinagsasabi ng dalawa? Siguro, doon po, doon po, yun po, yun po, dun po ako nagkulang, ay eh, talagang tinatanggap ko po. Pero po, hindi ko po so, para... So, ibig sabihin, hindi, mo ginawang tapa mo? Hindi ko po para hindi tulungan si Nana LB. Hindi nga, yun nga sinasabi ni, Sen ni, ano, si eh, Senator Rebilla, uh, ni Senator ano, Padilla, eh, na dapat, yun naman talagang protocol, mag-usap yung dalawa, di ba? Pinag-usap mo. At habang nag-uusap, merong nag-jot down sa inyo para alamin o nirecord nire yung sinasabi ng both sides. So, hindi mo din ginawa. So, therefore, hindi mo ginawa. Karapat-dapat dapat lang ba lahat pat masibak ka sa servisyo dahil hindi mo ginawa yung tama? Ano na lang po, sir. Talaga, titistigo na lang po ako sa pamilya Ruiz po kung yung po nararapat. Kasi po nga, maraming... Titistigo laban sa mga Ruiz. Opo. Na para din yung mga Ruiz. Opo, kasi po, yun po ang talaga, kung siya po talaga may kasalanan, dapat lang pong palagutan niya si Nana LB. Pero, naghugas ka may ka, nang pupunsyo pilato ka. Yun sa iyo muna. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo noong 2020, noong 2021, hindi na sana yung kanyang pagkabulag kasi at that time nakakita pa rin siya ng konti. Ngayon, totally wala na. Dahil nga sa paging pabaya mo. Kasi if you did your job, nasalba mo pa sana itong sinanay at sana nakakulong na ngayon yung mga ruwis. Kasi pasok pa sinat sinatawag na reglamentary period, yung palaging ginagamit ng mga pulis, e katatapos na siguro pananakit sa kanya, kaya siya lumayas. E right there and then, pinamedical mo at nakita sa medical certificate na bago lang siya sinaktan, madampot na agad, madala sa piskalya ma para ma-inquest yung mga ruwis. Nay, nay Mam ma Elvie, nung kayo po tumakas, kabubugbog lang sa inyo noon? Apo. Okay. So, ano araw po kayo napunta sa barangay, kung matatandaan nyo? Hindi ko napuntanda, basta po yung date lang po. Okay, sige. Nung tumakas ka, kabubugbog lang sa'yo. Anong klaseng pamububog ginawa sa'yo? Yung pong hinihila-hila po ako, tapos yun po, yung oh. tuguntug na nila ako sa CR. O, kita mo, Chairman. Kung ginawa mo sa ang trabaho mo, nakakulong na sana yung mga ruwis. Kasi nga, pasok pa sa tinatawag na reglamentary period ng mga... PN, taga PNP. O pina-inquest mo na agad base sa sumbong niya, pina-medical mo siya. Alam mo naman yung protocol, di ba? Pa-medical mo siya, kasama yung mga polis, kasama pa siguro ka CHR. And then after mapa-medical, lumitaw na talagang kabubog-bug lang sa kanya, pina-inquest mo na ninyo ng PNP. O hindi mo ginawa yon Kaya nangyari, tuloy-tuloy pa rin sa pan pananakit yung si zero waste. Tapos ngayon, may gana ka pang tatakbo ulit. election. Ang kapal naman mukha mo, pare. At ah, chairman. Huwag na. Huwag ka lang tumakbo. Kasi hindi ka dapat dapat maging chairman. Honest. Honest. Hindi ko sa minamalit yung pagkatao mo. Minamalit ko yung klase ng servisyo na ibinibigay mo sa iyong mga constituent. You don't deserve to be a barangay chairman. Maski nga talod, hindi. Hindi talaga. Kung ako, bagay sa'yo, sangga sanggano. Tapos tatawagin mo taong grasa itong kasambahay mas masahol ka pa sa taong grasa. sinabi mo eh, parang taong grasa galing sa malaking bibig mo kanina eh. O, oh, pupunta doon, sa, lahat pala pupunta sa barangay na kawa-awa ang sitwasyon, tatawagin mo taong grasa. You just, you did it. Eh. Tinawag mo siyang taong grasa. Marumi, eh, sabi mo, parang taong grasa. Galing sa iyo yan, hindi din galing sa amin yan. So, ganun pala, pag meron pumunta dyan na mukhang kawawa, pulubi, na hingi ng tulong, taong grasa ang tawag mo. Palibase, malinis yung pananamit mo. Antay po ka eh. Ma mapanlaid kang tao ka. Totoo yan. Hindi naman po. Diba? Tinawang taong grasa kanina. Alam ano? Akala mo taong grasa kasi marumi. Hindi nga po. Yun nga po. Tapos sabi mo, pinalinis mo. Hindi kan gumagamit ng masalit ng taong grasa, ano, Mr. Chairman. Dapat tatuhin mo lahat ng mga taong pupunta sa inyo ng maayos. Kasi yun yung trabaho mo. Sineswelduhan ka para dyan. Lahat na magreklamo, natuwi mo na maayos, pinagamot mo, binisa mo, pagamot mo, tawag ka CHR, tawag ka DSWD, tawag ka sa PNP. Yun naman talagang protocol eh. Medical mo. Hindi mo ginawa. Bakit? Eh kasi pabayaan ka. Pwede ba ito kasuhan ng direction of duty? Para pati ito makulong? We'll be asking uh, uh, CHR kung ano yung mga hakbang yung ginawa ng Commission on Human Rights uh, with the indulgence Tulpo. Attorney Kanapi, Uh, nakarating na po sa inyong uh, kaalaman lahat po ito. Well, uh, publicize po ito. Has there been any steps done by the Commission on Human Rights? So, uh, Region we, 4B. we plan to conduct an uh, investigation on the case and we will monitor the case filed before the prosecutor's office, Your Honor. Good you. morning, you. po, Your oh, Honor. Okay. Yes, po. Uh, we saw the patient. I saw the patient last August 15. Ophthalmologist, okay. Oh, oh, yes, so, your so Honor. August 15, bago yes. lang So, yun dalawak pata? Last week, po. Lagot ang retina? Actually, Your Honor. Yes po, yung left eye po niya, thysis bulbae na po, no? May Wala sabihin na, nun sa... Shrink na po yung mata, non-functional na, non-seeing eye na po talaga. Dahil po sa um, pwede natural, po, natural po yun, o may... May mga other causes din po, but it could also be trauma. Pero pwede din Ano po, ba ibig sabihin ng trauma? Uh, oh. Pwede pong accident, no? Pwede pong nabutas siya previously, tapos hindi na na-repair, tapos kusa na lang siyang nag-shrink. Uh, manang LB? Na-aksidente ba ho yung mata nyo? Hindi po. Paano ho kayo nabulag? Na-ali ho na una nabulag? Kaliwa o kanan? Yung pong kaliwa. Paano ho na, na walang kayo ng paningin? Tinusok? Pinukpok? Hindi po. Suntok-suntok si po. Uh, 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 Mr. Chair. Uh, yes, sir. Sentos. Doktora, is there still yes, a hope that she can regain her vision? On the left eye po, sir, wala na po talaga. No? Yung left eye niya. So right, may pag-asa pa? Yung right, sir, um, poor prognosis po. Kasi madami siyang problem, sir, from the front, pati yung likod ng mata. So uh, madami po siyang kailangan gawin, but Actually, sir, we explained it to the patient na poor prognosis na po talaga. Poor prognosis. Paliit na lang po yung chance na makakita. Maliit lang po, sir. Ophthalmologist kayo? Opo, Your Honor. So, sa, ano, Kailang okay, operahan Ganon? ah uh, ang initial na plan po namin to the patient your honor is first to remove the cataract no may cataract po kasi siya then it's a staged procedure we will uh, reevaluate after the surgery your honor kung kakayanin ng mata niya we cannot do your honor uh, one sitting na surgery kasi ang problem niya your honor pati cornea niya, niya may problema pati po yung retina niya may problema so baka lalo siyang mag shrink then yung right eye niya so we have to wait for some time kung kakayanin niya yung uh, first surgery which is the removal of the cataract your honor sir right are you going are you uh, ikaw ba mismo gagawa ng procedure yes po your honor so anong hospital kayo Batangas Medical Center po your honor you have done this before Um, yes, Your Honor, but not this severe, Your Honor. Kasi ang problem po natin, Your Honor, with the core niya, no, maga na din talaga siya. So, yung mismong parang crystal ng mata niya, magang maga din siya. So, dinadahan-dahan namin. And um, we refer the patient, Your Honor, sa service consultants namin na specialized dito. And gusto rin niyang makita, Your Honor, para if ever, uh, kung ano yung mas magandang plan for her, Um, alisin yung cataract. If we can put a lens ba or hindi na po, uh, depende pa rin po yun. Kasi as of now talaga, magayong yung mata niya. So baka pag inalis namin, Your Honor, yung lens niya, magtuloy-tuloy na po yung problem niya sa mata niya, mag-shrink na din yung right eye. As of now, Your Honor, yung right eye po niya, light perception na lang, ilaw na lang po talaga. So halos wala na rin po siyang makita, Your Honor. Pwede ba sa PGH yan? Pwede po, Your Honor. Mas complete po sila doon. Mga ng LV, payag kayo sa Maynila kayo gamutin sa PGH, Philippine General Hospital. Opo. Opo. Uh, kahit saan po. Saan, kahit saan po. Basta lang puma, magaling pumat ako. Gusto ko lang po makakakita. Di ba, uh, aling LV, di ba nag tayo doon sa programa, doon sa aking ano show sa Facebook? Opo. Opo. Ano sabi ko? Tutulungan niyo po ako. Na uh, sa PGH? Opo. O sasagutin na namin ni Sen. Rafi at ni Sen. Tolentino yung pagpapagamot ninyo. Opo. Ha? Mga... Salamat po, salamat inyong, uh, Opo. ha? salamat po, salamat po. Magbalik sa lang ang inyong paringin. Opo, salamat po. Salamat po sa inyo. wala na kayo intindihin sa gastos. Basta pa, operahan namin kayo. Kung, kung sa kasakali kailangan kayo operahan. Opo, salamat po, salamat po. Balik ako kay doktora. Yung yung ibang uh, yung ibang mga organs, internal organs, damage, no damage. Sino ba nag-examine pa na iba? Yung uh, lungs, kung ano man puso. Good afternoon po. Sa mukha po ako nag-examine at saka sa sa ulo. Puro po mga peklat po yung nakita na namin. Hey, MRI, MRA, ano? Wala pa po. Hindi pa po. Nag-request -nag po kami ng CT scan. Yung nakita lang po namin sa examination yung puro po peklat yung dito sa noo. Brought about by severe head injury. Opo, injury po yan. due to injury po yan. So, yung findings nyo, uh were this given to the the police? Ay, hindi pa po. Na, pa. Nasa records po kasi yan. Uh -huh. So, they have to request for it. So, aside from the eyes, wala na kayo yung dental, yung dental yung dental kami na rin po kasi ENT. So yung dental, kung saban na bungi siya o talagang binangga yung ngipin niya sa isang matigas na bagay? Hindi po makikita yun kasi ang ano po, eh, kulang na po ngipin niya, yung iba po may basag po. Anong LB, paano na nawala yung mga ngipin niyo? Sa pagsuntok po, pagsuntok ni suntok nila po. Tataw ba kayo ng isang matigas na bagay o inumpog kayo sa... Hindi po, sununtok talaga po. Sununtok? Yung pong babae babae, eh, si iyong asawa ni Mr. Ruiz. Opo, si si Franz. Hindi na, hindi naman kayo lumalaban noon, talagang hindi po. Tinatakot po niya ako eh, binubugbog po lagi ako. Totoo ba 'yon pag binubugbog kayo, hawak pa kayo ng isang anak? Hindi po, pinuutusan pin, lang po sa Ikaw I nang bahala diyan, kaya tell mo, sabi po ng ganito. din kayo sa iba. Opo. Hindi naman kayo na lalaban, hindi kayo na iwas. Hindi na po. Kasi po. wala na kayong lakas. Opo. Pinapakain ba po kayo doon? Minsan po, pag may tira sila, pinapakain po sa akin. Ilang beses kayo pakainin sa isang araw? Tatlo po. Tira-tira nila? Opo, pag tira-tira nila wala po. Pero walang sweldo? Wala po. ito may litrato rito, nakain ka oh sa labas. So, ito ba yung bahay nila o saan to? Ito po, ito po sa anto Ah, sa bahay na ng ate mo. Itong nakakain ka na maayos dito. Opo. Oo.